magtatanim po ako ng gulay po dito sa aming bakuran. So ngayon po hawak ko na po ang mga buto po na itatanim po namin. Ni Nick po. So ito po is yung pechay. Ito po yung okra. Ito po ay yung katani. Ito po sigarilyas. Ito po is talong. Tapos sili. So ayun po, start na po tayo na magtanim. So guys, start na po tayo magtanim. Pero bago po yan, hahaluan ko muna ng black soil itong lupa para may pampataba siya. So itong black soil po, nakuha lang po namin dito sa bahay. So guys, ang isa pong natutunan namin ngayong pandemya ito is magtanim habang nasa bahay po tayo. Kasi diba nga sabi nila, pag may tinanim may aanihin. Tapos sobrang mahal po ng mga bilihin ngayon sa palengke. Kasama na po ang gulay doon. So naisip namin na magtanim talaga ng gulay para in case na may mapagtutunan. So guys, thank you again for watching our videos. Sana po nagustuhan nyo and huwag nyo pong kalimutan mag-like and subscribe sa aming YouTube channel. Thank you po and God bless!